sa kabila ng bawat kahit na. Naaalala ko nung una tayong nagkita. Una tayong nagtagpo, pagtatagpong di naman talaga natin sinasadya. Pagtatagpong di natin inakala na yun na pala ang simula ng kwento nating dalawa. Ay mali. Ang kwento ko lang pala sa kabila ng maikling panahong nakasama kita. Naaalala ko, tinitigan mo ko sa aking mga mata na tila may gusto kang ipadama. Naaalala ko kung paano mo unang hinawakan ng aking mga kamay at paano tayo unang umiti sa isa't isa ng sabay. Paano mo unang hinaplos ang aking muka at sinabing ako lang at wala ng iba. Naaalala ko kung paano mo pinangakong kailanmay hindi ka magsasawa. Na kailanmay di ka mapapagod na ipagsigawan sa mundo ang kwento ko habang kasama ka. Ramdam ko ang halaga ng iyong mga salita. Ramdam ko ang mga pangako mong ako lang hanggang dulo. Kahit hindi ka naman talaga sigurado. Ramdam na ramdam ko. Naaalala ko nung tinext mo ko ng good morning. Kamusta? Uwi ka na? Sundo kita. Nangangamba ako at natatakot, naguguluhan kung saan ba to patungo at aabot. Umidlip ako saglit at sa pagmulat humiling. Sana wala ng bukas. Sana lagi kang kapiling. Makapiling ka sa aking tabi. Makapiling ka hanggang sa huli. Naaalala ko nung unang beses mong pinaramdam sa akin ang salitang halaga. Naprapraning ako, nasyusyunga, nagkandarapa, nagkaugaga, natatakot, nasisiyahan, nangangamba, pero umaasa. Umaasa na sana patuloy tayong ganito. Patuloy tayong masaya. Patuloy tayong magkasama sa kabila ng bawat kahit na. Kahit na di tayo tanggap, pero sabay tayong nangangarap. Kahit na di tayo dapat, pero nanatili tayong tapat. Kahit na tayo'y nahusgahan, pero patuloy pa rin tayong lumalaban. Kahit na tayo'y talunan sa mata ng karamihan, pero patuloy pa rin tayong nagmamahalan. Napakasaya natin. Palagi tayong nagtatawanan, nag-aasaran. Napakaganda na sana ng ating nasimulan. Pero bakit umabot pa sa puntong dapat na nating wakasan? Love, akala ko ba hanggang dulo tayo? Akala ko ba higit pa doon kakayanin mo basta kasama mo lang ako? Bakit mo ako iniwan? Akala ko ba ipagtatanggol mo ako sa iba? Bakit mo ko sinasaktan? Akala ko ba ipaglalaban mo ko? Pero bakit mo ko sinukuan? Akala ko ba iba ka sa kanila? Pero bakit bigla kang naging tulad nila? Akala ko ba hihigitan mo ang sintesta sa haba ng iyong pasensya? Bakit ka napagod? Ano ba ang dapat nating wakasan kung wala naman pala tayong nasimulan? Ano ba ang dapat kong subukan kung di mo naman pala ako kayang ipaglaban? Ano ba ang dapat kong kakapitan kung wala naman pala akong kahihinatnan? Nangangamba ako. Naguguluhan. Litong-lito na ang isip ko. Ano ba talaga tayo? O meron nga bang tayo? Naaalala ko nung unang beses mong banggitin ang mga katagang mahal kita. Naniwala ako sa mga pangako mong ako lang hanggang dulo. Hanggang kaya mo. Hanggang kaya ko. Umasa ako na baka pwede naman talaga. Na pwedeng yung ikaw
at ako. Na pwedeng tayong dalawa. Umasa ako. Pero bakit umasa ako sa wala? Sana pwede kitang ipagkait kahit di kita pag-aari. Sana pwedeng maturuan ang pusong makalimot sa sakit, puot at sa lungkot. Ilang dosenang kape pa ang dapat kong inumin nang ako'y matauhan at magising sa katotohanan kailanmay walang ikaw at ako. Na kailanmay hindi naging tayo. Ilang bote pa ba ng alak ang dapat kong ubusin nang ako'y makalimot sa sakit at puot na iyong dinulot nang ako'y iyong iwanan ng walang paalam at saktan ng walang dahilan? Saan ba ako nagkamali? Saan ba ako nagkulang? Saan ka ba nahihirapan? Di bali na. Huwag kang mag-alala. Mali man ang maging tayo, pero hanggang tumitibok ang puso, patuloy kong patutunayan sa mundo na posible ang kwento sa pagitan ng ikaw at ako. Pero, siguro panahon na. Panahon na rin upang tigilan. Upang wakasan ang kwento natin na kailanmay di natin nasimulan. Siguro panahon na upang ako'y magising sa bangungot na iniwan mong mag-isa. Iniwan mong luhaan at nagdusa. Siguro panahon na upang ako'y mamulat sa katotohanang kailanmay di ka na babalik pa. Siguro tama na. Tigilan na. Wakasan na. Wakasan na ang kwento nating dalawa na sa kabila ng bawat kahit na. Hi love. How are you? I hope you're doing fine. I hope you take good care of yourself the way I took care of you way back then. I'm sorry for my imperfections. Please always do remember that we may fail to have a one kind of love story. I'm still grateful that I have met you. God bless always. Until the day we will meet again.